Itago niyo na lang ako sa pangalang Marivek. Edad 16 ako nito. Mga taong 1989 ito naganap sa probinsya namin sa Western Visayas. Nangyari ito noong piyesta sa aming baryo na dapat sana'y masayang okasyon ay biglang napalitan ng katatakutan. Matapos ang misa dahil nagsimba kaming magpipinsan ng araw na iyon, nagbahay-bahay na kami para kumain. Bawat tahanan na aming napupuntahan ay aming kinakainan. Para iba-iba naman ang putahe. Halos lahat naman ay puro masasarap. Kumbaga, sa madaling salita, walang tapon. Taon-taon ay nagluluto sila, samantalang ang aming pamilya ay hindi. Tagakain lang kami. Nang sumapit ang hapon ay nagpahinga muna kami sa paglamon. Naglibot-libot muna kami sa peryahan dahil nagbubukas ito kapag may mahalagang okasyon. At dahil meron naman kami mga barya ng mga sandaling iyon, sumakay na kami ni Cindy, Carlo, sa iba't ibang ride. At dahil mga bata pa lang kami nito, bagamat natatakot ay nai-enjoy naman namin ang bawat nasasakyan. Nang magsawa na kami sa ride, sa pagkakaalala ko ay 5:30 na ng hapon noon. Napagpasya na namin na bumalik na sa bahay-bahay upang muling makikain. Grabe no, kapal ng muka. Ay nako, nakakagutom naman yung sinakyan nating rides. Pagkaramdam ko ay tinunaw ng nervyos ang mga kinain ko kanina. Pahayag ni Cindy. Hawak-hawak pa nito ang sariling tiyan. Saang bahay na naman kaya ang pupuntahan natin? Wag na muna sa mga puro ulam. Ang gusto ko naman ay dessert. Yung gaya ng fruit salad, macaroni, pie at marami pang iba. Sambit ko kay Cindy. Tama ka roon. Gusto ko rin ng ganun. Tugon nito sa akin. Napansin ko naman na tila tahimik si Carlo. Nagtataka ko ng sandaling iyon. Paano ba naman? Sa aming tatlo ay kilala ko na si Carlo na siyang nakababatang kapatid ni Cindy, ang pinakamadaldal sa amin. Kaya naman natanong ko ito. Carlo, ang tahimik mo yata ngayon ah. Huwag mong sabihin na nadudumi ka na dahil sa dami pa naman ng kinain natin kanina. Teka, may kakilala ka ba na pwedeng kainan ng mga dessert? Tanong ko sa kanya. At nang mapansin ko na hindi ito kumikibo ay napalingon na ako sa kanya. At nakita ko ito na nakatingin sa malayo, sa isang talahiban na mayroong maliit na daanan. Sa pagkakaalam ko, kahit may daanan roon, ay wala namang nagtutungo roon. Ewan ko ba kung bakit. Pero sa tuwing tinatanong ko naman si Lola, dati tungkol doon ay napapailing na lamang ito. Sinasabi nito na wag ko na raw alamin at baka matakot lang raw ako. Hindi ko alam kung anong misteryo ang bumabalot noon sa lugar na yon. Pero di ko na lang inalam pa kay Lola. At di ko na lang ito pinilit na magkwento tungkol doon. Samantala, kitang-kita ko na nakatulala pa rin si Carlo roon. Kaya naisipan ko na i-distract ito sa pamamagitan ng pagkumpas ko ng mga kamay sa harapan ng kanyang mukha. Mabuti na lamang medyo natauhan na ito. Oh, bakit ka natulala kanina? Paano kasi? May nakita akong isang babae sa gawing iyon. Parang tinatawag ako dahil nakangiti siya at kumakaway. Kwento nito. Nasa na siya ngayon? Tanong naman ni Cindy. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad. Mukhang may handaan na rin sa kanila kaya niya ako tinawag. Puntahan kaya natin? Wika ng pinsan kong ito.
Nag-alangan ako sa sinabi niya. Puntahan? Nakakasiguro ka ba na sako pa rin yung lugar nila sa barangay natin? Liblib na sa gawing iyon eh. Paano sila maghahanda roon? Di ba? Bahala kayo kung di kayo sasama sa akin. Basta, pupuntahan ko yung magandang babae na iyon. Tinatawag niya ako eh. Pahayag nito at walang ano-ano'y naglakad na ito patungo roon. Ayaw naman namin na magpunta ito ng mag-isa roon, kaya sumunod kami sa kanya. Pagkaramdam ko sa pinsan ko ay nagayuma ito sa kagandahan ng babae. Para bang nawala kasi ito sa sarili. Matawa-tawa pa nga ako dahil sa loob-loob ko, kahit 13 anyos pa lamang ito, ay marunong nang tumingin ng magandang dilag. Pero bago pa kami na makapasok sa bukana ng daanang iyon, hindi namin namalayan na meron palang matandang babae roon. Siguro gawa ng maliit lamang ito ay hindi namin napansin kaagad. Kaya nga si Carlo ay di ito napansin at nakapasok na sa talahiban. Kami na lang ang hindi pa. Matakot kayo sa mga nilalang na iyon na lumalamon ng laman at dugo. Hindi nyo alam kung anong sasapitin ninyo sa kanilang mga kamay. Kung hahawaan lamang ba kayo o kayo ay kanilang wakwakin. Pahayag nito sa amin habang tumutulo pa ang laway. At titig na titig ang dilat na mga mata sa amin. Anong ibig niyo pong sabihin, Lola? Sino ang gagawa sa amin nun? Seryosong tanong ko rito. Mga halimaw, mga impakto. Sila ang ordinaryong tao sa umaga at napakapangit na nilalang naman kapag malalim na ang gabi. Iwasan niyo sila. Dahil baka kamatayan ang kahahantungan ninyo. Isang kahindik-hindik at malagim na kamatayan. Tumawa-tawa nitong tugon at pagkuway umalis na ito sa aming harapan. Patuloy pa rin itong umahalakhak habang patuloy sa pagkwento sa mga tinutukoy nito. Para bang may kausap pa rin ito. Tara na Marivic, sundan na natin si Carlo. Huwag nating hayaang mag-isa lang siya na pupunta roon. Huwag mo na lang pansinin ang matandang iyon. Baliw lang iyon, isang siraulo. Nakikita ko kasi yun sa palengke minsan na tumatawa habang kinakawkaw ang mabahong putik na galing sa katas ng mga isda. Pangungumbinsi sa akin ni Sende. Ganun ba? Hindi, baliw nga talaga iyon. Tara na, sundan na natin siya. Tugon ko sa kanya. Pero sa kabila ng naniniwala ako sa sinasabi ng pinsan ko na baliw nga ang matandang iyon, parang may bahagi pa rin sa isipan ko ang mabahala ng husto. Tila nararamdaman ko kasi ang kaba sa aking dibdib. Sa kalagitnaan ng paglalakad at pagtatawag namin kay Carlo sa talahibang iyon, meron akong napupuna na siyang nagpapataas ng balahibo ko. Yung mga damuhan kasi ay maraming langaw. Kahit saan ka tumingin, may makikita kang mangilan-ngilan pang mga langaw. Kahit medyo gabi na ng mga panahong iyon. Para bang may malalansang natapon sa damuhan kaya maraming dumadapo. Nasaan na kaya si Carlo? Ang bilis naman niyang naglakad. Kanina pa tayo palakad-lakad dito eh. Reklamo ni Sende. Abay, ewan ko sa kapatid mo. Kinikilabutan na nga ako sa lugar na ito eh. Tugon ko sa kanya. Abay, bakit ka naman kinikilabutan? Sinagot ko ang katanungan nito. Hindi mo ba napapansin na kada napapalayo tayo, dumarami ang mga langaw dito? Anong oras na ngayon, Cindy oh? Dumidilim na at umiingay na rin ang mga kuliglig.
Biglang napakunot noo ito. Huwag mong sabihin na napapaniwala ka na ng matandang iyon. Wala naman tayong nababalita ang nabiktima ng ganong uri dito, di ba? Oo, tama ka. Pero huwag mong kakalimutan na marami na ring nawawala na taga sa atin. At may mga hayop na rin ang nawawala. Pahayag ko rito. Sa sinabi kong iyon, nabakas ko sa pinsan ko na tila natauhan ito. Oo nga ano. Pero hindi natin po pwedeng iwanan dito si Carlo. Hanapin natin siya. Kaysa naman sa ibang araw na lang tayo maghanap. Mainam ko ngayon na. Bago pa may mangyaring hindi maganda sa kapatid ko. At dahil hindi ko naman pwedeng iwanan itong pinsan ko ay sinamahan ko na lang. Ano na lang kasi ang sasabihin ng tita ko kapag pati ito ay di na nakauwi. Nagpatuloy kami sa pagtatawag kay Carlo hanggang sa may nakita kaming isang kubo sa lugar na iyon. Nagtaka kaming pareho sapagkat walang komunidad roon at iyon lamang ang nag-iisang tahanan. Kaya naisip namin na baka doon pumunta si pinsan. Hindi nga kami nagkamali dahil kumakain na roon ang mokong na ito. Nabungaran namin yung tinutukoy nito sa may pintuan. Kasama ng dalaga, ang ama at ina. Kayo ba yung mga kapatid ni Carlo? Tanong nito sa amin at si Cindy ang sumagot. Ako yung ate ni Carlo. Samantalang yung kasama ko ay pinsan namin. Bigla namang napangiti ang dalaga habang nagsasabing, ganun ba? Ako nga pala si Ana Ros. Sila naman yung mga magulang ko. Pakilala nito sa amin. Pati na rin sa ama't ina nito. Natitig na titig sa amin at may matatalim na mga tingin. At yung hilatsa ng mukha niya ay para bang wala ito sa sarili. Yung bang lutang ang isipan nito. Ganon mo siya kung ilarawan. Ako nga pala si Maribek, samantalang itong babae na nagsasalita kanina ay si Cindy. Pakilala ko naman sa mga ito. Makababae ka dyan. Natawa na lamang ako at doon ko naalala na tomboy nga pala si pinsan. Masaya ko kayong makilala. Ngiting sambit ni Ana Ros. Ngunit parang wala talaga siyang emosyon. Lumapit naman ako sa ama't ina nito para magmano. Nang magawa ko naman iyon, sabay-sabay ang mga ito na nagsabing kaawaan umano ako ng Diyos. Mahinahon naman yung pagkakasabi ng mag-asawa. Pero bigla akong tinindigan ng balahibo sa kabuuan ng aking balat. Napansin ko kasi yung mga boses nito. May dumodoble na parang may sa demonyo ang mga ito. Sinabi ng mag-asawa na kumain na raw kami. Sumasabay rin raw kasi sila ng handaan kapag piyesta sa aming lugar. Taon-taon rin raw nila iyon ginagawa. Nagpasalamat naman kami sa mga ito. At sa di malamang dahilan ay biglang nawala ang pag-aalangan ko sa mga ito dahil sa maayos nilang pakikitungo sa amin. At dahil gutom na rin kami, dumiretso na nga kami sa kusina na kung saan naroroon si Carlo. May kalakihan naman ang kubo nila, pero pansin ko lang ay wala silang mga santo sa altar, kundi mga medium size na mga banga lamang na nalapag sa ilalim. Ang bawat takip ay may nakasindi na puting kandila. Nawala ang pag-aalangan ko nang may nakita akong dessert na nakahapag. Meron roong mango pie at cake, kaya naman naupo na kami ni Cindy. Ang sabi pa nga sa amin ni Carlo ay kung bakit ang bagal raw namin na maglakad kanina. Naunahan pa raw niya kami. Inasar naman ito ni Cindy na kaya pumunta roon si Carlo ay dahil maganda nga talaga si Ana Ros. Artistahin ang kaanyuan nito kahit napayak lamang ang pamumuhay nila.
Napangiti na lamang roon si Carlo at ang pagtatapat pa niya ay di niya raw alam kung bakit nagpunta siya roon. Aniya, para lamang may nagtutulak sa kanya upang magtungo roon. Lalo pa siyang inasar ni Cindy na kunwari pa ito. Ngunit totoong may crush ito kay Ana Ros. Nagsimula nang magsandok si Cindy. Nagulat pa nga ako nang meron siyang kinuha na kalamansi sa bulsa niya. Kaya ang pabiro kong sabi sa kanya ay dinala pa niya yung kalamansi sa una naming napagkainan. Hindi pa ako kumakain ng mga sandaling iyon sapagkat naghihiwa pa lang ako ng cake para sa aming tatlo. Samantala, yung mag-anak na nagyaya sa amin ay nasa salas ito at pabulong na nagkukwentuhan. Sa isip-isip ko pa nga ay baka nahihiya ito na kami ay istorbohin. Sa kalagitnaan ng paghihiwa ko ng cake ay biglang napasinghap si Cindy. Kaya naman tinignan ko ito at nasilayan ko na sapo-sapo niya ang kanyang bibig habang titig na titig sa palabok na kanyang hinahalo kanina. At namilog ang mga mata ni Carlo nang masilayan ang palabok. Unti-unti itong nagiging pula at sa maniwala man kayo o sa hindi, basta maniwala na lang kayo, ang itsura nito ay may pagkakahawig sa sariwang bituka. Kahit nanginginig sa takot ay di kami lumikha ng ingay. Pabulong pa nga siya na tinanong ni Carlo kung bakit naging ganoon. Pinagpapawisan na ng mga sandaling iyon si Cindy dahil sa sobrang nerbiyos at pabulong siya na sumagot na matapos siya umanong patakan ng kalamansi ay naging gano'n na. Dahil doon, may naalala ako na kwento sa amin ni Lola. Kaya nilapitan ko ang mga banga sa altar at wala sa loob ko na binuksan ang isa sa mga roon. Pansin ko rin na naging kulay itim ang kaninang kulay puti na kandila. Halos maduwal ako sa nasilayan ko roon. Paano ba naman? Ang mga nakalagay pala roon ay mga daliri, mata, dila at tainga ng isang tao. Kaya lumapit muli ako sa dalawa. Nauutal kong ibinulong na yung mga pagkain na nakahapag ay hindi pagkain ng tao, kundi pagkain ng isang aswang. Dahil mga parte ito ng mga pinagpira-pirasong katawan. At yung kalamansi kako ang nag-aalis ng mahikang bumabalot sa pagkain, kaya lumantad ang tunay at malagim nitong anyo. Kaya naman isinuka lahat ni Carlo ang mga kinain. Bahagya ko pang tinakpan ang kanyang bibig para hindi ito mahalata ng mag-anak. Pinatakan niya rin kasi ng kalamansi yung inakala niyang ulo ng lechon. Yun pala, ay puwet ito ng tao, yung munay. Alright. Nang marinig marahil ng mag-anak ang pagdadadakdak ni pinsan, ay lumapit ito sa amin. Nanlilisik ang mga mata nito at tumutulo pa ang mga laway sa bibig. Itsurang tao pa naman sila ng oras na iyon. Ngunit nang napansin ko yung kaanyuan nila sa refleksyon ng isang plato, nakakatakot na halimaw pala ang masisilayan roon na kahit sa panaginip ay siguradong ayaw mong makita. Napasigaw naman si Cindy nang mapansin niya na humahaba ang maiitim na dila ng tatlo. At saka ko lang naalala na mayroon nga pala akong binditadong medalyon ng San Benito. Inilabas ko iyon at parang nasisilaw sila sa hawak-hawak ko. Para silang mga asong ulol na umiiyak dahil sa kanilang nakikita. Kumbaga, yung dating nito para sa kanila, tila isang sikat ng araw na nagpapasilaw ng husto sa kanila. Samantalang yung nakikita ko naman sa hawak ko ay ordinaryo lamang ito at wala namang lumalabas na kakaiba. Dahil sa nanghihina na sila, dito ko na niyaya ang mga pinsan ko na tumakbo na palabas.
Habang binabagtas nga namin ang daanan ay nag-anyong malaking ibon ang tatlo. At sinusundan pa rin kami sa itaas. Pero dahil nga sa medalyon ay hindi ito makalapit-lapit sa amin. Nilubayan na lang kami ng mga ito nang makalabas na kami sa talahiban. Agad naman naming ikwento kay Lola ang aming naranasan. Napagalitan pa nga niya kami at ganoon rin ang mga magulang namin. Naniniwala rin kasi ang mga ito sa ganoong klaseng nilalang. Ipinagtapat pa nga namin na si Carlo lamang ang nakakain sa aming tatlo. Kaya inutusan ni Lola si Papa na magtawag ng albularyo na siyang gagamot kay pinsan. Siya nga pala. Sama-sama kami sa iisang bubong noong mga panahong iyon. At nang dumating na ang albularyo, dito inorasyonan si Carlo. 1 oras at mahigit rin iyon. At pagko ay meron itong ipinapainom na isang uri ng langis. Nito. Kinabukasan din daw ay mailalabas na ni Carlo ang mga nakain. At kapag dudumi daw ito, dapat sa bakuran lang para makita nila kung saan ito lalabas. Wala raw pangahawa na naganap. Pinapakain lamang raw kami ng aswang para mapalapit ang loob namin sa kanila. Nang sa ganoon ay mayari na nila kami. Dagdag pa ng albularyo, yung ginawa kay Carlo ay isang uri ng hipnotismo, kaya napasunod ito sa babae. Aniya, mabuti raw ay iniligtas kami ng medalyon, kundi ay baka kabilang na rin kami sa mga nabiktima nila. Ang bilin kasi sa akin ni Papa noon ay palaging dalhin iyon kahit saan ako magpunta. Natanong ko naman sa manggagamot kung kilala ba nito yung baliw na matandang babae. At ang sagot nito ay si Aling Sitang iyon. Nasiraan raw ito ng isip matapos mamatay ang kanyang anak ilang dekada na ang nakakalipas nang dahil sa kagagawa ng mga ganitong uri. Sa sumunod na araw, naisukan na ni Carlo ang mga nakain at ang kwento niya ay mga buhok raw ang kanyang nailabas at mga pera-perasong laman. Doon naman ako nakahinga ng maluwag. Mabuti na lang ay nailabas niya ang mga nakakadiring pagkain na iyon. Samantala, sinubukang puntahan ni na Papa at ni Tito kinabukasan ang tahanan ng mag-anak. Ngunit sa kasamaang palad, hindi na nila ito matagpuan. Talagang napakalaking himala. Dahil sa tingin ko lang naman ay malapit lang ang kubo na iyon sa lugar namin. Pero magpasa hanggang ngayon ay hindi namin makita-kita. At sa palagay pa nga nila ay may mahika ang mga ito na ginamit para bulagin ang paningin nila sa tunay na lokasyon ng kanilang tirahan. Sapagkat kahit anong gawin nila ay di nila ito makita-kita. Kaya magmula noon, iniiwasan na lang namin na makikain sa ibang mga bahay tuwing pesta. Lalo na sa mga hindi kakilala. At lalong-lalo na sa isang tahanan na di sakop ng aming baryo. At baka hindi na kami makauwi pa kahit kailan. Sana may matutunan kayong lechon sa kwentong ito. Lechon na naman. Sana may matutunan kayong leksyon sa kwento kong ito. Parang tunog lechon pa rin. Ginutom ata ko. Sa ngayon po ay may sarili na akong pamilya. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Marivik po ng Western Visayas. Magkape ka palagi. Alright. Sa mundong maraming hindi maipaliwanag na kababalaghan, naniniwala ba kayong maraming pangyayari na hindi abot ng makabagong teknolohiya kaya nananatiling lihim lamang? Sa pagkakataong ito ay ibabahagi ng isang tahimik na taga-subaybay ang karanasan o isang pangyayari sa buhay na pinaglumaan na ng panahon.
Taong 1968, hindi pa uso ang imbalsamasyon sa probinsya, kung saan mapanatiling preserbado at hindi mangamoy ang katawan ng isang bangkay. Kapag ang isang tao namatay noon, wala pang mahigit 24 oras ay dapat na ilibing na. Kasi mag-uumpisa ng mangangamoy iyon. Kaya madalas sa probinsya noon, nauuso ang bayanihan. Kapag ka namatay ang isang taong o isang kapitbahay, magkatulong lahat ng mga kapitbahay sa pagpapanday ng ataol o paggawa. Ambag-ambag para sa bibiling materyales at kahit hating gabi ay kailangang tapusin upang mailibing kaagad ang nasabing bangkay kinabukasan. Merong isang na matandang estranghero. Ito si Lolo Tinok na hindi alam ng karamihan kung saan galing. At basta na lang nagtayo ng kubo sa baryo na kung saan ay pinamumunuan ng Kapitan del Barrio na si Mang Pedreng. Isa itong responsableng leader na walang pahinga sa serbisyo sa kanyang mga kababaryo. Marami na ring gusot ang nalutas na nito bilang isang leader, pamilya o hindi, ay patas ito kung tumulong. Hindi konsentidor sa kamalian ng malalapit dito. Ang mali ay mali at parusahan ang dapat parusahan. Walang pamilya. Makakamtan ng taong humihingi ng hustisya ang totoong katarungan. Kapitan Pedreng, baka pwedeng humingi ng tulong sa inyo. Maawa naman kayo. Hiling ni Aling Susing sa kapitan pagpasok pa lang nito sa bahay ng kapitan. Bakit? Bakit Aling Susing, anong problema? Tanong ng kapitan. Yung anak ko, Kap, pabalik-balik ang lagnat. Baka pwedeng makahingi ng tulong pampaospital. Walang pag-alinlangan iyong inabutan ng kapitan ng personal nitong pera. Laking pasalamat ng ginang at maluhaluhan nito na tinanggap ang pera. Maraming salamat sa iyong kabutihan, Kap. Alam ko na kaawaan ka pa ng mahal na Panginoon sa kabutihan mo. Wala iyon, Aling Susing. Ito ang tadhana ko sa mundong ito, ang tumulong sa mga nangangailangan. Sagot ng kapitan. Si kapitan na rin ang nagbayad ng tricycle para sakyan ng mga ito patungong bayan. Wala pang service noon ang barangay at lalong walang sariling sasakyan ang kapitan. Ito ang isa sa kapitang del Barrio na walang sariling pundar dahil na rin sa laging inuuna nito ang mga kababaryo na nangangailangan ng tulong. Ngunit masamang balita pa rin ang bumulaga sa Kapitan del Barrio. Ang batang tinulungan nito ay hindi maswerte na nakauwi ng buhay. Bakit kasi huli na nang sabihin mo na nangangailangan ka pala ng tulong? Tanong ng kapitan. Nahihiya kasi kaming lumapit sa inyo, Kap. Ay nako, sa susunod kapag para sa buhay ng bata, huwag niyong pairalin ang hiya. Tignan mo ang nangyari ngayon. Tila may paninisi sa tono ng kapitan. Ang kaso ay hindi na maibalik pa ang sitwasyon. Walang magawa ang mga ito, kundi ang magtulungan na lamang muli para sa paggawa ng kabaong ng bata. At sa pagkakataong ito, isa si Lolo Tinok na nagboluntaryo para tumulong sa paggawa ng kabaong. Kaya mabilis iyong natapos at kaagad na nailibing ang bangkay. Kinabukasan, maagang dumalaw si Aling Susing sa puntod ng anak. At laking gulat nito nang makitang tila kinalkal ang libingan ng anak. Hindi ito mapalagay kaya tinawag na nito ang kanyang asawa. Maging ang kapatid niya ay tumulong na ring magukay. Mukhang hinukay nga ito at minadaling tabunan. Puna ng asawa ni Aling Susing. Makalipas ang ilang sandali ng kanilang paghuhukay, ay halos magwala si Aling Susing. Dahil wala na ang bangkay ng anak. Wala nang laman ang kabaong at hindi alam ni Aling Susing at ng asawa nito ang magiging reaksyon. Kaagad dumulog sa Kapitan del Barrio ang mag-asawa. Subalit ano na naman ang maitutulong nito?
Hindi rin ito manghuhula o albularyo. Wala silang magawa at wala silang makuhang hustisya sa pagkawala ng kanilang anak. Umugong ang balita sa buong baryo. Marami ang nagtataka dahil unang pagkakataong iyong nangyari. Sino naman ang naglakas loob na hukayin ang bangkay? Para ano? O para saan? Ngunit ang ilan ay nagdududa na may isang balbal ang napadpad sa kanilang lugar. Hati ang reaksyon ng lahat ng mga taga-baryo. Ang iba ay naniniwala na ninakaw ng balbal na aswang ang bangkay. Samantalang ang iba ay sinasabing gumagawa lang ng isyo ang mag-asawa. Isang umaga noon sa balon ay napag-usapan ng tungkol sa nangyari. Naroon kasi si Aling Susing kasama ang ilang kapitbahay. Hindi kaya si Lolo Tinok ang aswang na balbal na naligaw sa ating lugar? Kasi hindi naman nagkaroon ng ganitong isyu noong wala ang matandang iyan dito. Una ni Aling Miray ang katapat na bahay nila Aling Susing. Itiko mo iyang bibig mo, Miray. Hindi maganda ang mga akusa. Mamaya makasuhan tayo. Saway ni Aling Bebe na isa rin sa kanilang mga kapitbahay. Tama. Hindi rin tayo pwedeng basta na lang mang-akusa, lalo na kung hindi naman natin naaktuhan, sagot ni Aling Suseng. Nakakatakot nga lang, baka masundan pa ang ganitong pangyayari. Kawawa naman ang mga mamatayan katulad mo, Aling Suseng. Namatayan na nga, nawawala pa ang katawan. Dobling pasakit naman yata. Puna ng isa. Maging ang mga kalalakihan ay wala ring ibang bukang bibig ng mga sandaling iyon, kundi ang mainit na balita tungkol sa pagkawala ng bangkay. Halos ang mga ito ay naniniwala na aswang ang may kagagawan. Walang baliw ang maghuhukay ng bangkay at nanakawin iyon nang walang dahilan. Sa paglipas ng mga araw, unti-unti ring nawala ang tungkol sa nawawalang bangkay. Hanggang sa isa na namang trahedya ang nangyari sa baryo. Alam niya na ba ang nangyari tungkol kay Dolpeng? Tanong ni Aling Miray sa mga kapitbahay na noon ay nagkumpulan at walang ginawa kundi ang magkwentuhan. The old Marites, alright. Ano na naman iyan, Miray? Galing ka bang bayan? Tanong ni Aling Suseng. Oo, galing akong bayan at nadaanan ko ang bahay nila Ate Sol. Kawawa naman. Nahulog pala sa niyog ang magtutuba niyang mag-asawa. Ayun, namatay. Ililibing daw bukas ng umaga. Kwento nito. Si Dolpeng? Bakit? Kawawa naman. Ang liliit pa ng kanilang mga anak Sabat ang isa. Oo, tinamaan daw ng kidlat. Ayun, nahulog at hindi na nga nabigyan ng pag-asang mabuhay. Kwento pa rin ni Aling Miray. Iyon na naman ang balitang kumalat sa buong baryo. Doon na naman ang bayanihan ng mga kalalakihan. Kasamang muli si Lolo Tinok sa mga nakikipagbayanihan sa paggawa ng kabaong, maging sa paglibing. Lagyan niyo ng palatandaan ang libing ng iyong asawa, Maring Sol. Mukhang may magnanakaw daw ng bangkay at hindi natin sigurado kung anong nilalang iyon. Suwestyon ng isa sa mga kapitbahay ng namatayan. Tinandaan din iyon ni Sol. Ayaw din itong mangyari na mawala ang bangkay ng asawa. 2:00 ng hapon nang mailibing ang bangkay. Marami-rami din ang nakalibing. Dahil pala kaibigan din itong si asawa ni Sol. Kanya-kanyang iyakan, lalo na si Sol. Dumating din si Aling Suseng at ang asawa niya para makidalamhati. Kasama rin ito sa mga grupong mag-aalay ng 9 na araw na dasal para sa namatay. Bigla nitong nasambit ang tungkol sa pagkawala ng bangkay ng anak nito. Sana lang hindi matulad ang nangyari sa anak ko sa asawa mo, Sol. Kasi sobrang sakit. Namatayan ka na nga, nanakawan ka pa. Malungkot na wika ni Aling Suseng. Oo nga napakalungkot na balita. Kung naman sanang mangyari na pati ang asawa ko ay mawawala rin, sagot ni Sol. Nang makauwi sa bahay ni Sol ay
Kanya-kanya ng upo ang lahat. Dumating ang Kapitan Del Barrio. Dala ang ayuda nito sa namatayan. Malaki ang pasasalamat ng biyuda dahil laking tulong iyon sa kanya. Nakihalubilo ang Kapitan Del Barrio sa mga taong naroon. May dala rin itong merienda kaya muli itong pinagsaluhan ng mga naroon. Nang biglang mapuna ng isa sa mga lalaking naroon ang pagkawala ni Lolo Tinok. Nasaan na ba yon? Andito lang yung kanina. Biglang kinutuban si Aling Susing at ang asawa nito. Hindi nito alam kung bakit ito kinakabahan. Hanggang sa taga-kabilang sityo ang dumaan. Hindi ba't dito yung may namatayan? Tanong nito. Oo, yung tinamaan ng kidlat na ilibing na kanina. Sagot ng isa sa mga naroon. Nailibing na pala. Akala ko ililibing pa lang. Kasi may naghuhukay doon sa sementeryo na isang matandang lalaki. Biglang natigilan ang lahat ng naroon. Wala naman silang nabalitaan na iba pang namatay. Biglang naitanong ni Aling Susing ang tungkol sa matanda. Nakapantalon ba na itim at damit na pula na may sombrerong gawa ng pandan? Tanong ni Aling Susing. Oo, iyan nga. Mabilis na sagot ng lalaki. Si Lolo Tinok. Halos sabay pang sambit ng iilan. Hindi na nag-alinlangan na magsalita si Aling Susing. Sol, yung bangkay ng asawa mo, kailangan nating matignan. Agad na nagsitayuan ang iilan kasama si Sol. Mabilis at nagtakbuhan ng mga ito na tinungo ang sementeryo. Kanya-kanyang yuko ang lahat upang hindi makita ng matanda. Mahahabang talahib kaya hindi sila makikita na papalapit doon. Aswang talagang itong si Lolo Tinok. Hindi magagawa ng normal na tao ito. Wika ng isa na pabulong. Tumahimik muna kayo. Baka marinig tayo. Mabubulabog pa ang gagawin natin. Saway ng Kapitan Del Barrio. Maingat silang naglakad palapit sa pinaglibingan. Hindi kita ang matanda dahil nasa loob ito ng hukay. Naghintay pa sila ng ilang sandali. Hanggang sa mamataan nila ang kabaong na iniangat nito. Paunti-unti mula sa loob ng hukay. Akalain niyo yun. Nakaya niyang ilabas mag-isa ang ataol ng asawa ni Sol. Bulong ni Aling Susing. Hindi nagkakamali ng hinala si Aling Miray. Si Lolo Tinok ang balbal na aswang na napadpad sa ating baryo. Wika ng isang kapitbahay ni Aling Susing. Oo. Tamang hinalan ninyo na siyang kumuha ng bangkay ng anak namin. Sagot ni Aling Susing. Ilang sandali lang ang lumipas nang biglang umahon ang matanda. Ngunit bigla itong tumingala sabay lahad ng dalawang kamay. Nagulat sila nang bigla itong tumangkad at humaba ang mga kamay. Maging ang mga kuko at pangil. Mas lalong kumulubot ang balat. Nagbabaga ang mga mata at nanlilisik na tumingin sa kabaong. Anong gagawin natin? Tanong ng isa sa mga lalaki. Ano pa nga ba? Kailangan natin mapatay ang aswang niyan. Kung hindi, marami pang bangkay ang mananakaw niyan. Sagot ng kapitan. Kanya-kanyang bunot ng itak ang mga kalalakihan, kasama na ang magiting din na Kapitan Del Barrio. Akmang bubuksan na ng nilalang ang ataol nang biglang tumayo ang kapitan. Maging ang lahat ay kanya-kanyang tayuan na rin. Anong gagawin mo sa aming bangkay? Tanong ni kapitan. Bigla itong napaharap sa kanilang kinaroroonan. Tila nagalit pa ito dahil nabulabog sa kanyang ginagawa. Buong tapang nila itong nilapitan maliban sa mga babae. Ikaw palang aswang dito. Nung wala ka, hindi nagkaroon ng nakawan ng bangkay dito. Hayop ka. Halimaw ka na. Matanda ka. Sigaw ng kapitan. Sugurin niyo. Utos pa nito. Napakaliksi ng matandang balbal. Kaya nitong tumalon ng ilang pulgada para umilag sa mga itak. Nahawakan nito ang kwelyo sa likuran ng isa sa mga lalaking naroon. Nahirapan itong makawala dahil sobrang lakas ng aswang. Kinalmot ito ng nilalang
at ang lalim ng sugat nito sa bandang dibdib. Nang makita iyon ng iba ay mas lalong nagalit pa ang mga ito. Ang asawa ni Aling Susing ay nanginginig na sa galit, kaya patakbo nitong nilapitan ng nilalang para saksakin ang itak mula sa likod. Ngunit saktong nakalingon ito. Binitawan ang hawak na kwilyuhan ng lalaking kapitbahay. Kung kaya't bumulagta ito sa lupa dahil nawala ng balanse. Samantalang ang aswang ay mabilis na nailaga ng itak. Ngunit tinamaan pa rin ito sa balikat noong bigla itong lumingon. Nang makita nito ang sugat sa balikat ay mas lalo itong nanggigigil. Gusto nitong sugurin ang asawa ni Aling Susing. Ngunit biglang may sumugod mula sa likod nito at itutulak sana ito sa hukay. Ngunit lumingon ito at biglang umilag, kaya ang labas. Ang sumugod pa ang bumagsak doon sa loob ng hukay. Hinarap muli nito ang asawa ni Aling Susing, habang ang iba ay tinulungan na makalabas sa hukay ang nahulog na kasama. Kumuha sila ng baging na pwedeng kapitan nito. Samantalang si Kapitan ay gigil na rin. Tumulong na rin itong gapiin ang aswang. Saktong pag-itak ng Kapitan sa nilalang ay nasapul ang kanang balikat nito. Hindi iyon nailaga ng nilalang. Ngumisi ito sa sakit habang tinitignan ang malaking sugat. Labas ang laman nito sa loob. Akmang susugod ng sabay ang ilan. At nang makita ito ng aswang ay mabilis itong tumalon. Sobrang bilis nitong tumalon at sa ilang talon nito ay hindi na nila ito nakita pa. Nilamat tayo ng halimaw na yon, saad ng Kapitan. Lumapit si Aling Sol sa kabaong ng asawa. Muli na naman itong naging emosyonal. Mabuti na lang talaga hindi ka nanakaw ng aswang na iyon, sambit nito. Muli nilang inilibing ang labi. Parang ayaw na nitong ipalibing ni Sol, ngunit mangangamoy din ito kung hindi niya ipapalibing. Huwag kang mag-alala, Sol. Hindi na yun babalik. Kailangan pang magpagaling niyon. Sobrang laki ng sugat na natamo ng aswang na yon, saad ng Kapitan. Oo, tama. At siguradong hindi na rin iyon titira dito. Dahil matatakot na iyon kasi bistado na natin ang kanyang katauhan. Wika ng asawa ni Aling Susing. Matapos mailibing ay bumalik na silang muli sa bahay ni Sol. Kailangan pa ring magpuyat o paglamayan ang unang araw kahit wala na ito. Paniwala kasi ng karamihan noong kapanahunan ay sa loob ng 3 araw simula ng pagkamatay ng isang tao ay nasa lupa pa ito. Partikular sa bahay nito. Kaya ang ginawa ng mga ito kasama ni Kapitan ay magbaraha, kaunting pustahan, barya-barya, upang aliwin ang sarili na huwag makatulog. Pagkatapos ng 9 na araw na dasal ay kanya-kanya na ulit sa kanilang pamumuhay ang lahat. Gaya ng kanilang inaasahan, hindi na nga muling nagparamdam pa ang matanda sa kanilang baryo. Hindi rin nila alam kung buhay pa ba ito o patay na. Pero malakas ang paniniwala ng iba na buhay pa ito. Nasa ibang lugar lang at doon naman balak na maghasik ng lagim. O baka malay mo, may kapitbahay ka na matandang lalaki na hindi mo kakilala. Pero ang pangalan niya ay iba na. Tapos yun pala ang balbal. Malas lang niya kasi hindi na pwedeng mahukay ang mga bangkay ngayon kasi nakasemento na. At ito na nga, sa mundong ibabaw, meron ding ilalim. Maraming uri ng nilalang ang nakisalamuha sa tao, kaya maging mapagmatsyag dahil hindi natin alam kung sino ang mga ito ang hindi normal na tao. Hindi natin alam kung sino ba talaga ang mahilig sa kape. Alright. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig at tumapos sa kwentong ito. At lagi pong tatandaan na huwag kalimutan magkape.